Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako si Binibining Sarah Jane Aisu at ito po ang aking tatalakayin sa oras na ito para sa ating asignatura. Ito po ay ang mga salik sa matagumpay na pagkatuto. Umpisahan po natin. Ayan. So, meron po tayong iba't ibang salik o kaya naman mga elemento o kaya naman mga kinakailangan no? para po maging matagumpay ang pagkatuto ng isang tao o ng isang mag-aaral or kung paano ba nangyayari yung pagkatuto. So, ito po, ito po yung mga iyon. So, una po ay ang motibasyon, ang ikalawa ay ang guro, ikatlo ay ang mag-aaral, at panghuli naman po ay ang estilo ng pagkatuto or estilo sa pagkatuto. So, ito pong mga ito, itong mga salik nito, ang ating tatalakayin. Iisa-isahin po natin iyan. Umpisahan po natin sa una. Una po ay ang motibasyon. So malamang ay tayo ay pamilyar na po dito sapagkat madalas natin itong naririnig, madalas natin itong ginagawa. No? Ang ating mga klase, syempre dapat nag-uumpisa sa motibasyon. Pero ano nga ba yung motibasyon na may kinalaman sa salik sa pagkatuto. Ang motibasyon ay nangangahulugang kawilihan ng isang tao na gawin ng isang partikular na bagay. So ito rin ay isang pwersa na gumagabay sa pag-uugali ng isang tao sa paggawa ng isang bagay. So ang motibasyon ay maaaring isang inspirasyon upang magpatuloy na tapusin ang nasimulan ng isang tao. Ito rin ang naguudyok at nagiging dahilan ng isang tao pang matapos at mapagtagumpayan ang isang gawain, layunin o mithiin. So, ang motivasyon hindi lang po yan sa pag-aaral, di ba? Tayo mismo mga guro, eh nangangailangan din ng motivasyon, di ba? Para tapusin natin yung ating mga gawain, yung ating mga paperwork, so ano pa man na ginagawa natin. So, para sa atin, napakahalaga ng motivasyon. At syempre, lalong-lalo na po sa ating mga mag-aaral. So, yung motivation, ito yung nag-uudyok sa kanila para mag-aral ng mabuti. Para tapusin yung kanilang mga ginagawa or mga kailangan gawin sa school. Ito rin yung nag, uh, kinakailangan nila upang makapagpatuloy sila no, sa kanilang mga nasimulan. Meron po tayong dalawang uri ng motivation. So, ito ay ang panlabas na motivasyon o yung tinatawag nating extrinsic motivation. At ikalawa naman ay ang motivasyong intrinsic o yung tinatawag nating intrinsic motivation sa Ingles. So, isa-isahin po natin yung dalawang uri na ito. Unahin po natin yung tinatawag natin na panlabas na motivasyon o extrinsic motivation sa English. So, ito po ay isang uri ng integrative, integratibong motibasyon na nagudok sa isang tao na tapusin o gawin yung isang bagay dahil meron siyang kapalit na makukuha, kagaya na lang ng papuri, ng premyo, o reward mula sa ibang tao. Halimbawa po, yung isang mag-aaral, nag-aaral siyang maigi, talagang nagsisikap siya. Bakit? Kasi gusto niyang makasama sa honor roll ng kalilang klase. Bakit? Kasi kapag nakasama siya sa top students ng kanilang uh, klase, nangako yung kanyang magulang na bibilhan siya ng bagong cellphone. Kaya naman, meron siyang tinatawag na motibasyon. No? Ito ay panlabas na motibasyon kasi nanggagaling ito sa ibang tao. No? Na meron siyang makukuhang reward mula sa ibang tao. Kaya naman, nagnanais siya na gawin yung best niya para matapos niya yung isang bagay at makuha niya yung goal niya. So ganun po siya. Pag sinabi nating panlabas na motibasyon. So meron din po tayong dalawang uri ng panlabas na motibasyon. Ikalawa naman po ay ang motibasyong intrinsic o yung tinatawag nating intrinsic motivation. So ito naman po ay tinatawag yung panloob na motibasyon. So ito ay tumutukoy sa kawilihan at kusang-loob na nag o naghihikayat sa isang tao na gawin at tapusin yung kanyang gawain ng walang kapalit o walang pumipilit sa kanya. So, kumbaga, kaya nga siya tinawag na panloob, ibig sabihin sa sarili mismo nung mag-aaral, sa sarili mismo nung tao, nang gagaling yung motibasyon kung bakit gusto niyang tapusin yung isang bagay, kung bakit gusto niyang gawin yung isang bagay. Kumbaga, walang mga outside forces na naguudyok sa kanya na gawin ito. Okay? Hindi, wala siyang tinitingnan na reward. Kaya ginagawa niya yung isang bagay. Kung baga, gusto niya lang talaga nagawin ito. Kaya ito tinawag na panloob na sa sarili lang siya mismo. So, sa pagkatuto ng wika, ito yung likas na kagustuhan naman ng isang tao na matuto ng isang wika. Okay? Para sa sarili niya. So ganun po siya. At ikalawang salik naman po ay ang mga guro. So ano nga ba ang gampani ng mga guro sa pagkatuto? Ano nga ba yung mga dapat nakatangian ng isang guro? Tayo mga guro ay, mayroong malaking pananagutan, no, sa isang matagumpay na pagtuturo at pagkatuto ng ating mga mag-aaral, hindi lamang sa pagkatuto ng wika kundi sa kabuuan. Ang ating buong katauhan, sa loobin, panlahat na kaalaman, at yung ating estilo sa pagtuturo ay maaring maging sanhi ng pagkakaroon o pagkawala ng interes o kawilihan ng mga bata sa pag-aaral ng wika. Kaya naman, dapat tayo bilang mga guro ay maging maingat sa ating mga sasabihin, sa ating mga gagawin, sa harapan ng ating mga mag-aaral. So, meron tayong mga iba't ibang katangian na dapat nating taglayin no, para maging epektibong guro tayo. At yun ay tatalakayin natin maya, -maya. Ayan. So, ayon kay Richards 1992, ang epektibong guru raw ay malikhain. So, ang kanyang klase ay masigla, kawili-wili, at laging may bagong gawain. Hindi lamang ang magpunta at makintal ng impormasyon o prinsipyo at hangarin, kundi higit sa lahat ang ninanais ay matulungan ng mag-aaral na mapabuti ang buhay. So tayo bilang mga guro, hindi lang na hindi lang dapat basta mairaos lang natin yung ating mga lesson. So dapat daw maging masigla at kawili-wili daw po yung ating uh, mga klase. Kumbaga, laging masisiyahan yung ating mga mag-aaral kapag uh, tayo ay nagbabahagi ng kaalaman sa kanila, no? So at syempre dapat ay yung goal natin parate kapag tayo ay nagtuturo is yung mapabuti yung buhay ng ating mga mag-aaral. Ayan po ay ayon kay Richards. Ayon naman kay Hendrix, nasasukat ang pagiging epektibo ng isang guro sa gawain, kaasalan at soloobin ng kanyang tinuturuan. Ito ang resulta ng kanyang mga gawain sa klase. Ito ang batas ng edukasyon. So, ang ating pagiging epektibo daw po ay nasusukat no sa ating mga pinagagawa sa ating mga klase sa kaasalan na meron doon sa klase natin at yung mga saloobin o feedback ng ating mga tinuturuan. So, yaan po ay ayon kay Henry. Ngayon naman po ay talakayin natin no ang mga katangian ng isang epektibong guro. So meron po akong ihinandang 10 katangian rito na ating alamin, ating isa puso no uh, nang sa ganon ay ma-refresh tayo kung ano nga ba dapat yung aking pag-uugali, ano nga ba yung mga dapat ikilos o ipakita ko bilang isang guro upang maging epektibo ako sa pagtuturo sa aking mga mag-aaral. So, umpisahan po natin. Ayan. So, una po ay walang itinatangi. So, dapat wala daw po tayong kinikilingan or wala tayong paborito. Okay? So, hindi malilimutan ng mga mag-aaral kung ang guro ay may paborito sa klase o ang kanyang di pagkakapantay-pantay ng pagtrato sa kanyang mga mag-aaral. So sa loob ng klase, dapat na siya ay walang kinikilingan at mahalagang maging pantay ang kanyang pagtingin sa lahat ng mga mag-aaral. So kapag tayo po pala ay may favorite no sa ating klase, mahalata ito ng mga estudyante natin, no? So, at hindi daw nila malilibutan yan. So, kumbaga tatatak sa isip nila, ay si teacher, ay si mom, my favorite, my favorite isip. So, kaya dapat, iwasan daw po natin iyon. So, hanggat maaari, maging pantay-pantay yung ating pagtingin sa ating mga kaklase. Ako medyo guilty ako dito, pero hindi naman as individual kundi uh, minsan kasi may mga klase talaga na nakakatuwa talaga sila. Sarap-sarap magturo sa kanila. At minsan nababanggit ko yun sa advisory class ko. Tapos, lagi nilang sinasabi sa akin, Sige, mom, dun ka na. Sila naman lagi eh. Lagi nila lang kami kinukumpara. May mga pagganan sila. No? So, pabiro lang naman. Pero, syempre, uh, hindi naman maganda pa rin. Okay? So, pero, ako naman, kaya ako share sa kanila na ganito yung gawa nung isang section na to, para ma-encourage din sila na mas galingan din nila, no? Mas uh, mag-pursig rin sila sa mga performance task nila. Pero, ayun nga po, dapat daw tayo ay walang itinatangi. So, dapat kung ano, ang uh, tingin natin sa isa, ganon din ang ating pagtingin sa lahat. Kung hindi natin maiwasan, siguro dapat Uh, sarilihin na lang natin, huwag natin ipadama sa kanila. Ikalawa po ay may positibong ugali. So, dapat ang isang guru daw ay positive, okay? Kasi nasisayahan ang mga mag-aaral kung sila'y nabibigyan ng papuri at pagkakakilala o rekognasyon. So, malaki ang impact nito sa kanilang tiwala sa sarili at direksyon. Naniniwala at nasisihan siya sa tagumpay uh, ng kanilang mga mag-aaral. So dapat tayo bilang mga guro ay matuto tayo na magbigay ng pagkilala or pagpuri sa ating mga mag-aaral. Kahit masabihin natin na hindi naman kagandahan yung kanyang ginawa or ipinasa, no? purihin pa rin natin kasi hindi naman natin alam baka yun na talaga yung best niya. Okay, so kailangan maging positibo tayo sa pagtingin sa lahat ng mga ginagawa ng ating mga mag-aaral. Nang sa ganun ay magkaroon siya ng uh, mas malalim na pagtitiwala sa kanyang sarili. Ikatlo, dapat daw merong kahandaan ang isang guro. So ang kahusayan o competence at kaalaman sa saklaw na nilalaman ng mga paksang itinuturo ay kinikilala ng mga mag-aaral. So madaling makilala ng mga mag-aaral ang gurong organisado at handa ng magturo. So isa rin yun, no? So dapat lagi tayong ready kapag tayo ay harap sa ating mga mag-aaral. Kasi nahahalata nila kapag si teacher ay hindi handa, ano, kapag parang tsaka pa lang tayo nag-iisip ng mga uh, ipapagawa natin sa kanila. So, nahahalata pala nila yon no? And, uh, mas gaganahan sila kapag nakita nila na, ay, ah, yung teacher ko nag-prepare para sa araw na ito. Talagang naghanda si ma'am para matuto kami. Okay, so, dapat tayo ay may daan Ikaapat, dapat daw ang mga guro ay may haplos personal. Kumbaga, may personal touch sa Ingles. Non kapag tayo ay nagtuturo sa ating mga mag-aaral o kapag kinikilala natin yung ating mga mag-aaral, pinahahalagahan daw ng mga mag-aaral ang gurong may ugnayan sa kanila. Yaong tumatawag sa kanilang pangalan, palangiti, nagtatanong tungkol sa kanilang nadarama at opinyon tinutuklas ang kanilang interes at tinatanggap ang tunay nilang pagkatao. Ang pagkikwento ng guro ng mga kwentong may kinalaman sa aralin ay higit na nagugustuhan ng mga mag-aaral. So, dapat tayo bilang mga guro, hindi lang basta nagtuturo tayo, no? So, kailangan kinikilala din daw natin yung ating mga mag-aaral. Sapagkat, totoo naman, no? Ako mismo ay uh, masasabi ko rin na iba talaga kapag kinikilala mo yung iyong mga mag-aaral, yung talagang tinatawag mo sila sa pangalan nila, minsan inaalam mo yung kanilang mga buhay, no? Parang nagkakaroon kayo ng connection, kumbaga. Sapagkat sa ganung paraan, eh, mas may encourage sila na makinig sa'yo na matuto, no? Sa asignaturang itinuturo mo. And, at the same time, malaking bagay din sa kanila na, kumbaga, kinakausap natin sila, hindi lang doon sa oras ng klase. Kumbaga, may personal na uh, pakikipag-usap tayo sa kanila, lalo na sa mga advisory class natin. Sapagkat minsan, sa ating mga guru lang naman sila nakakapag-share nung kanilang mga dinadala sa buhay, yung mga problema nila sa bahay, no? So, uh, nasa kanon, maa-advisean din natin sila kung paano nila ah... Uh, malalagpasan yung kanilang mga isipin sa buhay, no? Maging yung pagkikwento daw po natin ng ating mga karanasan, basta't may kinalaman sa aralin kapag tayo ay nagtuturo, ay nagugustuhan din daw ito ng mga mag-aaral natin. Kumbaga, kasi syempre sa, kumbaga hindi yung puro talagang lesson, lesson, lesson. Nasa so, kumbaga mas maganda raw yung may haplos na personal. Ikalima naman ay masayahin. So, naaalala daw na mga mag-aaral, ang gurong masayahin sa klase. Ang tagli, ang dagling pagbibiro at pagpapatawa sa mga sitwasyong nahihirapan at napapahiya ang mga mag-aaral ay nakababawas sa paghihirap o kahihiyang dinaranas ng mga mag-aaral. So, totoo naman po, no, na kapag ang guru mo ay masayahin, talaga namang nakaka-encourage na mag-aral. Talagang makikinig, at makikinig ka sapagkat hindi ka maboboard, ba? Diba? Uh, dahil nga sila ay mahilig magpatawa at parang naging mag, nagiging madali yung pagkatuto kapag masaya lang lahat. Ikaanim ay malikhain. Okay? So nagugunita rin daw ng mga mag-aaral ang kanilang gurong malikhain sa mga gawaing pang-classroom, lalo na sa oras na ginaganyak sila para sa isa sa gawang aralin, pati na ang pag-aayos sa classroom ng kanilang guro. Ayan, so, totoo naman po na uh, nahahalata rin ng mga mag-aaral natin kung nag effort tayo sa ating mga visual aids, sa ating mga presentations, diba? at na-amaze po sila sa mga bagay na yon. So, dapat tayo bilang mga guro, maging malikhain po tayo sa mga ganun. Kasi tayo nga gusto natin maging malikhain sila sa mga pinapasa nilang performance task natin, no? So, dapat tayo rin po ay magpakita ng pagkamalikhain sa kanila. At natutuwa raw po yung mga bata doon, lalo na yung pag-aayos ng classroom. Ayan, uh, talagang iba po yung feeling kapag sama-sama kayo ng klase nyo na nag-aayos ng classroom, no? pag Pasko, pag may okasyon. Ganun po kasi kami nung nasa private pa po ako. Talagang every month may iba't ibang team yung class room namin. At kitang-kita ko sa mga bata, natumantua po sila kapag ganon no? Natutuwa sila na parang banding na rin. At the same time, nagiging masaya yung ambience doon sa klase or sa classroom. Number seven, marunong tumanggap ng kamalian. Ayan. So, kahit po tayo ang guru hindi naman po sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, tayo ay tama. So, may eh, mga pagkakataon talaga na nagkakamali po tayo. At minsan, nababatid po talaga ng mga mag-aaral natin na tayo ay may mali no? sa ating mga itinuturo, sa ating mga gawi. And of course, affected po sila kapag tayo ay nagkakamali. So, kung tayo sa sarili natin, alam natin na ay nagkamali pala ako, maaari naman nating sabihin ko sa kanila na hindi naman tayo medyo alanganin. Kumbaga, uh, pwede natin sabihin na uh, pasensya na, merong akong na-overlook na aralin, gano'n, di ba po? At itatama po natin, o wag natin ahayaan na, hayaan na natin na mali yung naituro natin, wag, wag lang tayo masabihan na mali naman yung tinuro natin. Nah, so, kailangan matuto tayong tumanggap ng kamalian at i-correct po natin ito sa kanila. Kasi baka madala naman po nila yon sa kanilang buhay, di ba? Yung mga maling na ituro natin. So, kailangan maging modelo tayo sa kanila na lahat ng tao dapat marunong tumanggap ng pagkakamali at mapagkumbabang humingi ng kapatawaran sa mga maling nagawa. Ikawalo naman po ay mapagpatawad. So, kinalulugdan daw po ng mga mag-aaral ang burong marunong magpatawad sa kasalanan kanilang nagawa lalot yaong nauukol sa kanilang maling gawi at ikinikilo. So, may mga pagkakataon no, na talagang sobrang pasaway ng mga estudyante natin na naiinis talaga tayo sa mga ginagawa nila. Pero kahit na gano'n, kahit na mayroon silang mga maling ginawa, dapat po ay maging mapagpatawad pa rin po tayo. No? So, sasawayin lang natin sila, pagagalitan, pagsasabihan, pero sa huli, dapat ay patawarin pa rin natin sila. So, ang guro ay tagabuo ng anumang tunggaliang nagaganap sa klase, kaya't mahalagang maiwasan din niyang magbigay ng di magandang puno ukol dito. So, kailangan uh, wag nating hayaan na mayroong mabuong galit sa pagitan ng mga estudyante natin at sa ate. nasal kailangan maganda yung nagkakapatawaran pa rin po. Para ito rin yung may apply nila no, sa kanilang mga kaklase. Sumunod naman po ay may respeto. So, kinalulugdan ang guro na marunong rumespeto sa kanyang mga mag-aaral. So, tayo gusto natin na irespeto tayo, dapat tayo rin daw po ay marunong magbigay ng respeto sa ating mga mag-aaral, maging sa kanilang mga karapatan. So, maganda raw po kung hindi natin sinasabi yung mga binibigay natin grado, sa ating mga mag-aaral. At kung meron man silang nagawang pagkakamali or kasalanan, i-correct po natin sila ng personal. Ayan. So, para maging sensitive din daw po tayo sa kanilang mga nararamdaman. At panghuli po ay may mataas na ekspektasyon. Ayan. So, ang di malilimutang guro ay yaong nagpakikita ng napakataas na pamantayan, lalo't hinahamon ng kanyang mga mag-aaral na gawin ng napakahusay ang kanyang ipinag utos So, kumaga magsaset daw tayo ng expectation sa mga activity o gawain na ating pinagagawa, nang sa ganun ay mas tumaas din yung kanilang skills, no? Kasi, ikugol nila na ma-reach yung expectation natin, no? So, kumbaga, mas may encourage sila na mas galingan pa dahil meron tayong sinet na expectation. Okay? So, mas uunlad yung kanilang mga kakayahan. So, ayan po yung mga katangian ng isang epektibong guro. Ikatlong salik sa pagkatuto naman po ay ang mga mag-aaral. So, syempre, wala naman pong matututo kung walang tuturuan. So, ano nga po ba ang mga mag-aaral? Ano ba ang iba't ibang uri ng mag-aaral? At ano ba ang kanilang mga katangian? So, ayan po ay alamin natin. Ang mag-aaral o estudyante ay siyang taong nag-aaral at maaring bihasa sa talino. Ang estudyante ay tinuturoan ng guro na mag-aral at makadiskubre ng mga bagay. Lahat ng tao ay dumaraan sa proseso ng pagiging estudyante. Ang mga estudyante ay nangangailangan ng mga silid-aralan at mga kagamitan pang eskwela. So in other words, yung mga mag-aaral, ito yung ating mga estudyante. Sila yung mga taong kinakailangan nating turuan sapagkat kinakailangan nila ng mga iba't ibang kaalaman. So, meron po tayong iba't ibang katangian ng mag-aaral. Medyo kaunti lang po yung nakuha ko kumpara dun sa guro. Ayan. So, ano-ano nga ba ang katangian ng mga mag-aaral? So, una, ang mga mag-aaral ay may pandama. Okay? Mayroon silang feelings. Mayroon silang kakayahan na maramdaman yung mga bagay-bagay sa kanilang paligid. Okay? Ikalawa, sila ay may motibasyon. Okay, dapat natalakay na natin yung dalawang uri ng motibasyon kanina, no? So, maaaring ito ay uh, extrinsic na motibasyon, maaari ring intrinsic na motibasyon. So, ito yung kanilang nagiging dahilan kung bakit nila ginagawa ang isang bagay or kung bakit nila gustong matutunan ng isang bagay or kung bakit nila matutunan ng isang wika. Okay? So, sila raw ay nakikipagsapalaran sa paggamit ng wika. Okay? At sila rin ay ginagamit ang wika. So, syempre, ang wika ang nagiging daluyan ng komunikasyon natin. Ito yung ating ginagamit para makipag-usap tayo sa kanila at magkaroon tayo ng uh, paglipat no? ng karunungan mula sa atin patungo sa kanila. At ganun din tayo. Tayo bilang mga guro ay natututo rin tayo sa ating mga mag-aaral. So ayan yung mga katangian ng mag-aaral. Ay, sumunod naman po ay ang mga uri ng mag-aaral. So meron tayong tinatawag na concrete na mag-aaral or mga concrete learners, okay? So sila yung mga mag-aaral na natututo na hands-on, okay? Kailangan na experience nila yung kanilang mga yung mga paksa na tinatalakay sa kanila sila mismo ay nakikita nila nagagawa nila at na-apply nila so ganun yung gust, ganun yung mga uh, mag-aaral na concrete sumunod so, naman yung mga analytical na mag-aaral sila naman yung mas, mas, mas hilik nila yung sila yung nagko-compute nag-experiment nag-iisip yung buwagawa ng mga puzzles, sumasagot ng mga logic. So, ganun yung mga analytical ng mag-aaral. Sumunod so, munod naman is yung communicative. Pag sinabi natin communicative, silang mga mag-aaral, mas nais sila yung mga nakikipag-usap sila at uh, nagkakaroon ng mga ayos na komunikasyon between sa mga guro, sa mga kapwa nila mag-aaral upang sila ay matuto. Okay? May pag-uusap-usap. At panghuli naman ay authority-oriented na mag-aaral. Sila, nais nila, or ina-acknowledge nila yung authority ng isang guro sa isang klase. Kung mas natututo sila kung merong guro na nagtuturo sa kanila. So, ayan po yung mga uri ng mag-aaral. At diyan nagtatapos yung ating uh, paksain tungkol sa mga mag-aaral. Tayo naman ay dadako na po sa panghuling salik sa pagkatuto ng mga mag-aaral. At ito po ay ang mga estilo sa pagkatuto. So mahalaga po ito sabagkat ang ating mga mag-aaral ay hindi lang basta-basta natututo ng kung paa paano lang. So meron po silang mga iba't-ibang estilo kung paano sila mas madaling na tututo. At yun po ay ating iisa-isahin. So, ang pag-aaral ay isang napakalaking bahagi ng buhay ng bawat isa, no? So, mula pagkabata hanggang sa pagdadalaga, pagbibinata, pumapasok yung mga mag-aaral sa paaralan, no? Nagugugol sila ng maraming oras upang matuto sila sa iba't ibang paksa. So, sa labas ng pag-aaral, patuloy pa rin natututo yung mga tao, yung mga bata, no? Sa kanilang pang-araw-araw na buhay. So, kabilang kung paano gumaganap ng maas mahusay sa lugar ng trabaho, kung paano magtrabaho sa pamamagitan ng mga interpersonal na issue, kung paano ayusin ang mga praktikal na problema sa sambahayan. So, sa lahat ng ginagawa natin sa ating mga buhay, sa buhay ng ating mga mag-aaral, lahat ito ay nagiging bahagi ng ating pagkatuto. Kaya naman, Ayan, so napakahalaga na lahat ng bagay ay binibigyan natin ng pansin sapagkat lahat ng bagay eh siguradong meron tayong matututunan. Ayan, so meron po tayong iba't ibang estilo uh, ng pagkatuto. So atin pong unahing ngayon yung mga pangunahing estilo ng pagkatuto. Meron po tayong tatlo. Ayan, so una po sa pakunahing mga estilo sa pagkatuto ay ang estilo ng auditory. So ito po ay may kinalaman sa pakikinig. So ayon dito ang mga bata na pinakamahusay na, na natututo sa pamamagitan ng pag-aaral ay magkakaroon ng estilo ng pag-aaral ng pandinig. Nangangahulugan ito na mas matututo sila kung mag-aaral sila ng malakas o kung pinag-uusapan nila ang tungkol sa natutunan sa ibang tao. So, kumbaga, mas okay sa kanila na naririnig nila yung isang bagay na kailangan nilang malaman. Pagkatapos ay uh, kung pag-uusapan ito, magkakaroon ng bahagian, makikinig sila sa ideya ng bawat isa, ay mas matututo pa sila. So, yun yung estilo ng auditory. Ikalawa naman po ay ang estilo ng visual. So, dito po, mas mahusay daw na natututo ang mga bata sa mga kulay, may mga tala, pero on daw pagguhit, may mga diagrams, at yung mga ito daw ay nakatutulong sa kanila para mas maunawaan nila yung kanilang pag-aaral. Kumbaga, mas naiintindihan nila yung mga ideya sa pamamagitan ng makukulay na larawan. Kaya siya visual. Ng ikatlo naman po ang estilo ng kinesthetic. So ito ay batay naman sa ang uh, mga bata daw ay mas madaling natututo sa pamamagitan ng pagmamanipula at paggawa ng mga bagay. So kinakailangan ng mga kamay upang matuto kung kayat ng paglalaro ng papel or paggawa ay mas epektibo para sa pag-aaral gamit ang estilong ito ng pagkatuto. Mumbaga, mas gusto nila na nararanasan or na-experience silang gawin yung isang bagay talaga para sila ay matuto. So, ayan po yung tatlong pangunahing paraan ng or estilo ng pagkatuto. Sa ngayon naman po ay talakayin natin ang teorya ng multiple intelligence si Howard Gardner. So, ito po ay nagpapakita ng iba't ibang uh, estilo ng, ng mga mag-aaral kung paano sila natututo. No? At ito ay madalas na dapat i natin sa pagtuturo no? sa ating mga mag-aaral. So, isang napakahalagang teorya ang binuo ni Dr. Howard Gardner noong 1983 at ito ay ang teorya ng multiple intelligence. So, ayon sa mga teoryang ito, ang mas angkop na tanong daw ay, ano ang iyong talino? At hindi, gaano ka katalino? So, ayon kay Gardner, bagamat lahat ay may angking likas na kakayahan, iba't iba ang mga talino. Okay? Iba-iba yung mga Iba-iba uh, yung mga bagay kung saan nag-excel yung mga tao. So, una po sa teorya ng multiple intelligence ni Howard Gardner ay ang mga learner na visual or spatial. So, sila ay mga taong mabilis, matuto sa pamamagitan ng paningin at mag-ayos ng mga ideya. So, sila ay nakagagawa ng mga ideya at kailangan din niyang makita ang paglalarawan upang maunawaan ito. So, sabi nga natin kanina, no, parang parehas lang po ito din sa nauna. So, mas madali silang makaunawa, mas madali silang matuto, mas madaling ma-retain sa kanilang mga isipan, yung kanilang mga uh, matututunan kung ito ay nakikita nila. Merong visual representation, may drawing, may larawan, may graph, may diagram. So, yun, mas madali raw nilang matututunan yung isang paksa kapag merong ganon. At mas madali rin itong mare-retain sa kanilang mga isipan. So, ano-ano po ba yung mga skills ng mga visual learners? So, sila ay magaling sa pagbibigay ng kahulugan at pagpapanipula ng mga larawan. Sila ay magaling sa pagguhit at pagpipinta, sa charting at graphing. Ayan. So, meron din silang magandang pakiramdam ng direksyon. Magaling sila sa paglikha ng mga visual na analogies at metapora. Ayan. Mahilig din sila sa mga palaisipan, sa pagbuo, at sa pagdidesenyo at pag-aayos ng mga bagay. So, basta may kinalaman sa kanilang mga paningin. So, halimbawa ng mga taong may ganitong talino ay ang mga artist, mga designers, cartoonists, storyboarders, architects, photographers, sculptors, Town planners, visionaries, inventors, engineers, cosmetics, and beauty consultants. So, yan daw yung mga halimbawa ng mga visual uh, learner na tao. Ikalawa naman po ay ang verbal o linguistic. So, ito ay ang talino sa pagbigkas o pagsulat ng salita. So, kadalasan, ang mga taong may taglay daw ng talinong ito ay mahusay sa pagbabasa pag-sulat, pag at pagmememorya ng mga salita at mahalagang petsa. So mas madali siyang matuto kung nagbabasa siya, nagsusulat siya, nakikinig o nakikipagdebate. So, mahusay din siya sa pagpapaliwanag, no? Pagtuturo, pagtatalumpati o pagganyak sa pamamagitan ng pananalita. So madali rin para sa kanya na matuto ng iba't ibang wika. So, more on pagsasalita talaga siya. no? kaya nga siya? Verbal. So, yung mga skills nila, ayan. Ito yung mga nila. Sila ay magaling sa pagsulat, magaling sa pagsasalita. So, sila rin ay mga mahilig magpaliwanag. Ayan. So, sila ay nagpapakinig. Mga storytelling, sayan mga amoki, pagsusuri, at pagsusuri ng wika. Halimbawa na mga tao na may ganitong talino ay ang mga writers, lawyers, journalists, speakers, trainers, copywriters, English teachers, poets, editors, linguists, translators, consultants, media consultants, TV and radio presenters at mga voice over artists. So lahat ng may kinalaman sa pagsasalita o paghahatid ng mensahe. Ayan, mga uh, verbal learners sila. Ikatlo naman ay ang mathematical or logical sa Ingles. So, taglay ng taong may talino nito ay ang mabilis na pagkatuto sa pamamagitan ng pangatwiran at paglutas ng siliranin. So, ito ay talinong may kaugnay na lohika, pag-ahalaw at numero. Sa so, gaya na inaasahan, ang talinong ito ay may kinalaman sa kahusayan sa matematika, chess, computer programming, at iba pang mga gawain. So, ito naman yung mga magagaling sa numbers. Ayan, so ang kanilang mga skills, mga kakayahan ay ang mga sumusunod. Categorization, pagtugon sa suliranin, mga komplikadong kalkulasyon sa matematika, pag-uugnay ng mga konsepto, paggawa ng mga lohikal na konklusyon mula sa mahabang kadena ng pangangatwiran, geometriya, at eksperimento. Sa so, halimbawa naman ng mga taong may ganitong talino ay ang mga scientists, engineers, computer experts, accountants, statisticians, researchers, analysts, traders, bankers, book, bookmakers, ayan, mga insurance brokers, ayan, negotiators, deal makers, troubleshooters, at mga directors. So, anything na may kinalaman sa logical thinking at mathematics, numbers, no? Sila yung mga taong ah uh, ganitong uri ng learners. Ito yung mga estilo na nais nila. Okay, next naman ay ang physical o kinesthetic. Gaya ng nabanggit natin kanina, ito yung mga taong mas gusto nila na na-experience sila, sila mismo yung kumikilos upang matuto sila. So, ang mga taong may ganitong talino ay natututo sa pamamagitan ng mga konkretong karanasan o interaksyon sa kapaligiran. Mas natututo siya sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang katawan tulad halimbawa sa pagsasayaw o paglalaro. Sa kabuuan, Mahusay siya sa pagbubuo at paggawa ng mga bagay gaya ng pagkakarpintero. Mataas ang tinatawag na muscle memory ng mga taong may ganitong talino. Ayan. So, yung mga skills nila, ayan, physical na koordinasyon, paggawa, ng gam, ga paggawa gamit ang mga kamay, paggamit ng body language, laro, pagsasayaw, at pag arte. Okay, halimbawa naman ng mga taong may gantong talino ay mga dancers, demonstrators, actors, athletes, divers, ayan, at iba pa. No, basta may kinalaman sa pisikalan. Sila yung mga taong may ganitong uri ng talino. Okay, ikalima naman ay ang musikal, oral or rhythmic na tinatawag natin. So, ito ay ang mga taong nagtataglay ng talino uh, na natututo sa pamamagitan ng pag-uulit, ritmo, o musika. So, hindi lamang ito sa pagkatuto sa pamamagitan ng pandinig, kundi pag-uulit ng karanasan. Ayan. So, more on musical. Kumbaga, mas natututo sila sa uh, pamamagitan ng ritmo o musika. So, ang mga skills nila, ayan, pag-awit at pag pagganap ng mga instrumentong pangmusika musika ng musika, pagkilala sa melodies at tonal patterns, at pag-unawa sa ritmo at istruktura ng musika. so, halimbawa ng mga tao na may ganitong talino ay ang mga musicians, singers, composer, DJs, music producers, Ayan, tuners, acoustic engineers, ayan, at iba pang may kinalaman sa musika. ika naman ay ang nag-iisa o intrapersonal. So, ito naman ang mga mag-aaral na gusto mag-introspect at nagmumuni-muni sa sarili, kaya intra, no, sa sarili lamang siya. Mas natututo siya kung sa sarili lamang niya gagawin yung pag-aaral sa isang bagay. So, ito ay nagbibigay sa kanila ng uh, matalas na kamalayan ng kanilang sariling panloob na estado ng pagkakatao. So, naiintindihan nila yung kanilang mga sarili. Kumbaga, mas gusto nila yung ganun. So, ang skills nila ay self-kamalayan. Ayan, pagsusur pagsusuri sa sarili. Pagsusuri ng sariling kaisipan at damdamin. At pag-unawa sa papel na isang tao sa pag ugnayan sa iba. Sumunod so, naman ay ang panlipunan or interpersonal. So, ito naman ay ang talino sa interaksyon o pagkipag-ugnayan sa ibang tao. Ito ang kakayahan na makipagtulungan at makiisa sa isang pangkat. Ang taong nabibilang dito ay kadalasang bukas sa kanyang pagkipagkapwa or extrovert. So, ito naman yung mga mahilig makipag-usap or makipag-socialize sa ibang tao. So, sa pamamagitan nun, mas natututo sila. So siya ay sensitibo rin at mabilis na nakatutugon sa pagbabago ng damdamin, motibasyon at disposisyon ng kapwa. So mahusay sila sa pagkipag-ugnayan ng may pagtama at pag-unawa uh, sa damdamin ng iba. So itong mga taong ito ay uh, epektibo bilang pinuno at epektibo din bilang taga-sunod. Ayan, sumunod ay ang mga skills nila. So, sila ay magaling makiramay, sila ay pagpapakinig din, komunikasyon ng kanila sa isang mga skills, pagayos ng gulo, pagtatatag ng mga relasyon sa iba, pagbuo ng tiwala at pagpapansin sa mga damdamin or mood ng ibang tao. So, ang mga taong may ganitong talino, kadalasan sila yung mga therapists mga HR, mga mediators, leaders, counselors, politicians, ayan, at iba pa. Ikawalo naman ay ang naturalist. Okay? So, ito namang uri ng talino na ito ay merong kinalaman sa pag-uuri o pagpapangkat-pangkat at pagbabahagdan. Sa so, madali niyang nakikilala isang munti, munting, munting mangkaibahan sa kahulugan. So, hindi lamang ito ang sakop sa pag hindi lamang ito ang sa pag-aaral ng kalikasan kundi sa lahat ng larangan. Sa so, halimbawa nito ay ang mga botanists, farmers, environmentalists at iba pa. Ayan, sa so, panghuli ay ang existentialist. So ito ay uh, pagkilala sa pagkakaugnay ng lahat sa daigdig. So ba sinasagot nila yung mga tanong na bakit ako nilikha? Saan ako nanggaling? galing? Anong ang papel na ginagampanan ko sa mundo? Ang talinong ito ay naghahanap ng paglalapat at mga totohanang pag-unawa ng mga bagong kaalaman sa mundong ating ginagalawan. So, halimbawa ng mga taong may ganitong talino ay ang mga pilosopo, theorist, mga pari o mga pastor. So, ayan yung mga iba't ibang estilo sa pagkatuto, yung mga iba't ibang uri ng learners, okay? At kung paano sila na tututo. Ayan, bilang conclusion, ating balikan yung mga salik sa matagumpay na pagkatuto. So, una ay ang motivation. So, meron tayong tinatawag na intrinsic motivation at saka extrinsic motivation. Ikalawa ay ang guro. So, ating tinalakay yung mga katangian na dapat taglayin ng isang epektibong guro. Ganon din ang mga mag-aaral at ang kanilang mga katangian at uri. At panghuli, ang iba't ibang estilo sa pagkatuto na ayon sa teoryang Multiple Intelligence ni Howard Gardner. So, ito yung mga bagay na ito na kapag pinagsama-sama natin, kinonsider natin lahat, ay tiyak na magkakaroon ng isang matagumpay na pagkatuto ang mga mag-aaral. At diyan po, nagtatapos ang uh, aking ulat para sa araw na ito. Eh, ito po ang aking mga sanggunian kung saan kinuha ko ang mga impormasyon na aking inilahad sa inyo. So, yun lamang po. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. God bless you all. Paalam.